Christmas decoration in Nora. Merry Christmas! Bagong pasyalan tayo dito sa Nora. Shine bright, so you can take picture there. So, mafe-feel natin ang spirit of Christmas dito. Tara! Merry Christmas! So, we can sit there for picture. At saka, dito lang tayo. Mas okay to sa mga kids, guys. Merry Christmas and Happy New Year. So, yan po do children. Only na kung 90 kilograms. So, pwedeng upo dyan. So, ako kayo dito sa loob. So, dito lang tayo sa may town. Snowballs. Baseball. Merry Christmas to you. So, tsaka dito tayo lalabas. Sa may town lang sila in between. Sige, doon. At tsaka, pwede nyo pito Joy Nora Shine Bright, Australia. Malapit lang sa amin, guys. Sa may 10 minutes drive lang. Guys, nakatok kami ng friends ko. Tapos dito kami sa may ano. Hey guys, ikit-ikit lang tayo dito para ma-feel natin ang Christmas. Maganda kaya. So, picture time. We're here in town, guys. Ano yung forma sa town, guys? Dara mo na ang coffee shop diha. Coffee dili. Dili mga tao na ngayon. Nora Town. Naglasan na